Kimchi Chino! 오빠. And yes mga mahal, nagbabalik na po ang holiday pero pumasok na DJ. Nagbabalik na po si DJ Kim Chino para sa kanyang programang Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy. Opo mo na si DJ Kim Chino. Oo. Nandito pa rin ako at hindi kayo iniiwan. So imagine ninyo kayo nagpapahinga, ako nagtatrabaho. O hindi ako nagre-reklamo Talagang ginusto ko to kasi nga mas makakatipid ako sa aircon. Di ba may mga pagkakataong ganun, yung mga kunwari holiday pero pwede ka rin pumasok sa office mo. Minsan mas pipiliin mo na lang din pumasok para makatipid-tipid sa aircon. Ako kasi dalawa yung binubuksan ko dito sa booth, oo. Kung kayo'y magagawi sa Love Radio booth, alam yan ang mga bisita ko at alam yan ang mga kapwa ko DJ na kapag pumasok sila sa booth, sobrang lamig. At minsan nang sinabi ni Titan Jello na ganito pala pakiramdam ng hotdog sa freezer. Oo, ganun kalamig ang gusto kong temperatura. Siguro dahil malamig ang love life ko, di ba? Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Ang dami kong sinabi. Sabi ko kanina, mahal, since araw ng kagitingan, di ba nga kapag magiting, usually matapang, parang bayani, nagsasakripisyo. I-relate natin dyan ang ating topic tonight. Sabi ko, ibibigay ko ang 3 katangian ng magiting na jowa. Yung hindi lang sweet, kundi tunay na matatag at maaasahan. Wow, sana all maaasahan. O ito mahal, sabi ko kanina, una, magiting yan kapag hindi takot sa salitang commitment. Ito yung mga taong hindi takot magstay kahit may problema. Hindi umaalis kapag may pagsubok at handang ayusin ang relasyon kaysa takasan o i-ghost ka. Di ba? Napaka yan Napaka-basic niya na mas masaya yung jowa na kasama mo, talagang matapang, na kapag may problema, hindi ka iiwan, kasama ka hanggang pagtanda, hindi after magkaroon kayo ng bata. 'Di ba? May mga taong or jowa na kapag nagkabata kayo or nagkaroon kayo ng supling ay talaga nga namang umaalis. Diba? Kaya ang daming single dad at single mom dahil dyan sa mga hindi magigiting na jowa. O ito na mahal, pangalawa. Magiting yan kapag handang magsakripisyo. Kasi nga 'di ba pag magiting, willing ka mag-sacrifice. O 'di ba? Ito yung sinasabi natin na jowa o tao na marunong magbigay, hindi puro sarili lang ang inaatupag. 'Di ba? Kahit malit na bagay yan, mahal, mas okay kung ibibigay ng buong buo at may puso. Oras, effort, syempre pag-unawa sa mga pagkakataong may toyo ka, 'di ba? Kuya, pagiging sakripisyo rin yun or sakripisyo rin yun ng jowa mo. So then again, ginagawa niya to para sa iyo, para sa relasyon nyo. At kung yung jowa mo ay madalas magsakripisyo at ikaw ay puro pakabig lang, huwag ka mag-alala, mahal, nasa iyo ang problema. Kuya, dapat ganun, give and take. So kapag may mga pagkakataon na pwede ka naman mag-adjust, pwede ka naman magsakripisyo, 'di ba? Ano ba naman yung susunduin mo, or kung susunduin mo kung may kotse ka, o hindi lang babae ang pwede manundo Hindi lang lalaki ang pwede manundo. Both parties 'yan, pwede kayong manundo. O di kaya kung ikaw ay princess, passenger princess, magbigay ka naman. Gulatin mo ang jowa mo, ipagas mo naman ang full tank. 'Di ba? Para fair and square naman sa relasyon at sa partnership. Hindi pwedeng ikaw lang at ikaw ang nakikinabang. Hindi rin naman pwede na lagi na lang ang jowa mo ang nagsasakripisyo. Ha? Please make sure na it's equal. Para naman ang relasyon nyo ay tumagal. Diba? Anyway, mahal, balik muna tayo sa Rakrakan Music. Kami po ay naka-live sa 90.7 Love Radio Manila page, FB and TikTok. Kaya tuloy natin ang kulitan doon.
But for now, wag mo ililipat ang radyo. Dito ka lang kay Kim Chino. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!